Awex Kitchen. So for today's video, we're going to make chewy and fudgy chocolate brownies. I don't own this recipe. I just found it on an Facebook group. Trinay ko lang kasi gusto ko ma-achieve yung shiny top. Let's start. So, 1 cup of white sugar plus 1 cup of brown sugar. Mix lang natin para walang lumps. Siguro pwede nyo na din gawin yung pag-melt ng 1 cup butter tsaka 1 cup of chocolate sa microwave. So, yan. Sa original recipe, 3 eggs lang ang nilagay. Sa akin, 4 eggs. Tapos mix lang 1 at a time. Kasi gusto natin ma-dissolve yung sugars. Mas okay kung nauna yung pag-melt ng butter tsaka ng chocolate para hindi na mainit by the time na ilalagay natin siya sa mixture. Tapos, ayan, in-scrape ko lang kasi sayang yung chocolate. Ayan, mix-mix lang hanggang sa ma-incorporate na lahat. Then, after nyan, sift nyo yung 1 and 1/2 cup ng flour. Ayan, 1 and 1/2. Kasi ayaw natin ng may lumps. Tapos, ayan, 1/2. Next is 1 teaspoon of baking powder. Next, 2 teaspoon Nescafe coffee powder. Next, 1 teaspoon salt. And then, 1 teaspoon vanilla. Tsaka 1 cup of cocoa powder. Ang gamit ko Casa Bamvina na brand. Unsweetened yan na. Pero pwede nyo naman gamitin kahit anong brand. Tapos ayan, mix lang natin hanggang sa fully incorporated na siya. Wala nang lumps, wala ka nang nakikitang sugar. Ano tayo? Flour. Ayan, wala na yung flour. Tapos, ready to transfer na yan sa pan natin. Baking pan. Problema, baking pan ko, hindi ko alam kung ano yung size. Basta alam ko, malaki siya. Siguro mga around 14 inches yung haba. Ayan. Pero kasi pag dyan ko nilalagay, 1 inch thick yung brownies. Tapos, around 30 pieces siguro ang nagagawa ko. Or 30 to 36 siguro. Parang ganun. Basta, ang size nun is 2 by 2. Sinukat ko siya. Ni-roller ko yan. Nung hinihiwa ko na. Tapos, preheat na kayo na oven ha. Oven is around 180 C. Tapos, mga 45 minutes ang pagbe-bake. Ayan. May toppings lang akong chocolate. Tapos, ayan na yung kinalabasan niya. Shiny top naman. In fairness, diba? Madali lang siya gawin. Medyo mahirap lang i-achieve talaga kasi yung una, yung shiny top. Pero, ayan, hindi nag-melt yung chocolate toppings ko. Madali lang siya gawin. Ayun. Thank you for watching. Sana makagawa kayo ng sa gawa nyo. Bye-bye!